Just and more siblings. Ayan. Gagawa tayo ngayon ng puto cheese. Okay? Papakita namin yung mga ingredients na aming gagawin. Ayan. Let's go! Ayan yung gagamitin nating ingredients, guys. Ayan. 3/4 cup of water. 1 cup of all-purpose flour. 1/2 cup of sugar, 1 tablespoon of baking powder, 1 piece of egg, 1/4 cup of evaporated milk, 1 tablespoon ng melted butter, then grated cheese din. Para kung gusto nyo na may cheese sa ibabaw yung puto. Ayan guys, start tayo mag-mix ng ating ingredients. First, una nating ilalagay is yung 1 cup ng flour. Unahin muna natin yung ating mga dry ingredients. Next, 1/2 cup ng white sugar. Next, yung ating 1 tablespoon of baking powder. Yan, mix muna natin lahat ng dry ingredients. Para bongga. After ma-mix, pwede nating ilagay yung ating wet ingredients. Start na natin ilagay yung ating 3/4 cup of water. Next, 1 piece of egg. Next, yung 1/4 cup of evaporated milk. Then, 1 tablespoon ng melted butter. Pwede kayong magdagdag ng vanilla ha. Ako, hindi lang namin nilagyan ng vanilla. Pero, nasa sa inyo kung gusto nyo magdagdag. Then, haluin lang natin maigi hanggang sa wala na itong mga buo-buo or yung lumps. Mix lang natin. Medyo pang konting piraso lang itong ginawa namin, kaya gumawa pa ako ng isa pang batch. So, ayan, maghahalo din ako guys. Ayan. Okay, stop muna natin at mag-start muna din ako mag-mix. Ayan. Mix lang natin hanggang sa... After ma-mix guys, dito na tayo sa lagayan natin. Ito, large yung size nitong ating puto molder. Lagyan natin ng konting, naglagay lang ako din sa lagayan ng konting vegetable oil para hindi masyado manikit. Pero yung bandang ibaba lang nilagyan ko ng vegetable oil and yung gilid hindi na. Kasi hindi naman siya masyado madikit. Ayan guys, ganyan lang. Konting-konti lang ang lagay natin. So, ayan. Nilagyan ko ng iba kanina para medyo mabilis tayo. Ayan. Ayan siya guys. So, lalagay lang natin yung mixture natin ng puto. Yan, medyo madami to guys kasi pinagsama ko na yung dalawang batch na ginawa natin. Yan. So, ayan. Medyo na-ante. Yan. Lagay mo lang siya ng ganito. Tapos, lagay natin yung cheese sa ibabaw. Yan. Gawin din natin ng paulit-ulit yung ginawa ko sa iba pang molder. Hindi masyadong punuin kasi aalsa pa siya. Okay. So guys, ayan. Bali yung nagawa ko sa dalawang
batch is 25 pieces. And then, ilalagay na natin siya sa steamer. Steamer, guys. So, ang capacity ng steamer ay 8 per level. So, 3 layer yung aking steamer. Yung iba, naglalagay pa ng tela or katsa para hindi mabasa yung puto. Pero, ako hindi na. Okay na rin yun. Medyo moisty ang aking puto cheese. So, sakto. Okay. Second layer natin. So, ang pagluluto niyo guys, aabutin lang ng 10 minutes. Okay? Grabe may naiwan pa. Sayang naman. Singit na natin siya. Kung kaya natin singit. So, yan. Okay. Na natin guys, open natin. Medyo lang. Hintayin natin ng mga at least 10 minutes or kung kailan okay na yung puto natin. Pwede naman mag-toothpick test para mag-check kung okay na yung okay. Na po, patayin na po natin ang ating niluluto. Check na po natin kung okay na yung ating puto. Ayan na siya guys. Ating puto. Ayan. Haluin na po natin. No? Mamaya po ay i-taste test po natin siya. Ang cute ng ating mga puto. Para siyang muffins. Ayan. Tiyakin nyo lang po na okay yung gagamitin yung baking powder para umalsa yung puto. Okay. Videohan po natin ulit mamaya pag tayo mag-taste test na po. Okay, guys. Thank you. Ayan yung puto natin, guys. Yan. Medyo maalsa siya. Nilagay ko na mismo yung cheese para medyo melted cheese yung kalabasan niya. Yan. Medyo 15 minutes ko siya sinalang kasi nilagay ko siya hindi pa kumukulo yung tubig. Yung ating taste tester. Kamusta? Maubos-ubos na bago ko na videohan. Ayan. Okay daw. Masarap. Maubos-ubos niya na po. Kumain po siya agad dahil natakam siya sa itsura ng ating puto. Nagutom siya kaagad nung naamoy niya. Wow! Ibig sabihin, mabango ang ating puto. Ayan. Kinain na po niya kaagad. Ayan yung ating puto. Ayos po. At nasatisfy ang ating taste tester.